If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ayabaw, kadamo sa pasahero sa jeep ba? Dili lang ako mapungko. Ayabaw, ang babae sa tubang ko, kaseksi kagwapa. Nga nagatulok-tulok na siya sa akon man. Hala, ang lalaki sa atubang ko, bukas ang zipper niya. Hala, makita na karon sa iban nga pasahero. Kadlawan gina siya mo. Paano ko siya mapabalo nga hindi may balaan sa iban man? Gusto na. Hambalon ko siya. Migo? Miss? Bukas ba lang barangay hall? Barangay hall? Do wala man barangay hall. Hindi. Bukas ang zipper ko. Miss? Kitaon ang barangay kapitan? Hindi man Ang mga barangay kagawad lang sa kilid. Okay. Kung amo mala sining aton pagpangabuhi, maayo pa mabulagay na lang kita. Ay ako pa yung pinahog mo. Sige bulag kun bulag. Basta, tungaon ta nga aton mga gamit. Oo ako ng washing machine. Ako ng ref. Ako ng balay. Ako ng kadutaan ta. Ako ng mga negosyo ta. Ako ng salakyan. Ate, ibili niyang driver kay ako na iya. Okay. Ala, grabing ulan tayo no? Nagbaha na gani na ko. Hala tay, nagkalaano ang aton gamit. Uy, amo matuod o. Tay, may labador nga nagalutaw o. Kag may unod pangalinabhan. Waana kay ato na. Ate o tay. May balde, pagit kag kaldero nga nagalutaw o. Waana kay ato na. O tay. Ala tay, may nagalutaw nga rinula o. Kag daw may unod pa. Hindi niya pagwaana kay hindi niya aton. Okay. Anak. Tay? Abi pagtigang na dito? Ugaling tay. Wala ta bugas. Bahala ka. Tun-e magtigang nga wala bugas. Pero tay. Tigang na dito. Oo tay. Ote anak, nakatigang ka na? Oo tay. Makaon na ta tay. Ate wala problema, makaunta. Dali sa kusina. Tay, Aryo? Hindi. Nga wala man iunod nga kanon ang pinggan. Hindi bala tay, siling mo sa akon. Tunan ko magtiga nga wala bugas. Ti subong tay, tun-e man magkaon nga wala kanon. Okay. Ga? Ano na ga? May bago ba lang unlimited subong? Ano? Ano na siya ga? Ano? Unlimited ka sa akon kasing-kasing. Wow! Kasweet sang palangga ko ba? O galing ga may problema? Ano na? Buwas, expired ka na. Okay. Ano ni siya yung klase sang driver man? Nga nagasigi na siya sang panigarilyo sa sulod siyang salakyan. Wala na siya nakakita o. Sawayon ko bala. Psst! Nong? Ano na to? Nakakita kasi na sang nakasulat ho? Ano na? City ordinance na. Nga hindi pwede makapanigarilyo sa sulod siyang salakyan. Pwede nung patyon mo ng sigarilyo mo. Ate, sige. Patyon ko ng sigarilyo ko. Basta,
Kiputon mo man ang ilog mo. Okay. Ay, ano man to yaman? Di na to ya? Wala di ho? Ato, pamangkuton ko bing babaeng ino. Day, nakakita ka diri sang sapatos ko? Nong, wala takon ya, wala takon. Ano? Bago ko lang to digin bakal, wala na takon? Okay. Sino si Jose Rizal? Ma'am? Sino si Jose Rizal? Ma'am, wala ko nakakilala sa iya. Base dito na siya sa piyak nga seksyon, ma'am. Okay. Pasaway kagad nga bata ka, no? Nagsiling nagad ko sa imo nga may eskwela ka ba ayo? Tamaran ko bilo mag-eskwela. Tabaran ka mag-eskwela? Ara mga classmate mo ay kag sisir mo, nagapakadto diri. Ote, ano pang ginatanga mo da? Panago na to. Ikaw yalong magpanago. Ha? Nga haw? Kay ikaw tong rason ko nga nag-absent ko. Kag nga ah? Kay ginambal ko sila. Ma'am, ma-absent ko kay napatay si Lolo. Okay. Butitoy, may pamangkot ako sa imo. Ano na, ma'am? Kung halimbawa, utdan ka sang isa kadulungan, anong matabo sa imo? Ate, syempre, ma'am. Mahinay pala matinaan ko eh. Aba, sure ka? Oo, ma'am eh. Kung duwa kadulungan ang utdon sa imo, anong matabo? Ate, syempre, ma'am. Madulo mata ko eh. Ha? Paano? Syempre, ma'am. Kay wala na sabitan ng antipara. Ay, agay. Okay. Mati ka mo kay mamo. Mati ka mo kay ma'am. Abi ninyo, ang utan niya kalabasa, makapasana gina sa mata. Ay ma'am, hindi ko yan magpati ya. Oh, kag hindi ka naman magpate? Nga ah? Kay ma'am, kunang kalabasa, makapasanag sa mata. Nga pananawan ko sang uling, itong giapo now. Okay. Okay, class. Ma'am, Mom, our lesson for today is science. Ikaw, Berto, what is science? Ma'am, science is my lesson for today. Okay. Ay, nako, nang sakit ng likod ko. Nakapagod talaga galing maglaba. Ang dami ko kasing nilalabahan. Bakit? Ano nangyari sa katawan mo? Sobrang sakit ng likod ko. Halos, Isa lang yung solusyon dyan. Magpamassage ka na. sige nga, tara, samahan mo ako. Para mawala ang pagod at pananakit ng katawan, ipamassage na yan dito sa Syra Blind Massage. Located at lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City, Negros Occidental. Mag-relax, magpamasahe sa Syra Blind Massage. Kasakit wala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo kang butod ang tiyan.
Panuod kagkakapoy ang nabatsyagan, magpamasahe ang sabat sinitanan. Sa kabulay sang atang nga mga trabaho, hindi maligawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo, mabatsyagan yung gidang ka-epektibo. Magpamasahe na mangin matawhay ang pamatsyagan. Magpamasahe na sa panuod ikaw mabuligan. Sa panuod ikaw mabuligan. Gani dali magpamasahe